Press Workweek ipatutupad din sa mga tanggapan ng gobyerno sa La Union at Ilocos Sur. Para sa detalye kasama natin, Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Ipatutupad na rin ang compressed workweek sa mga tanggapan ng pamahalaan sa La Union at Ilocos Sur bilang suporta sa Malacanang Memorandum Circular No. 114 na nagtataguyod ng pagtitipid sa enerhiya. Sa ilalim ng Executive Order No. 5, ililipat sa 4-day workweek ang mga tanggapan ng Provincial Government of La Union at Ilocos Sur simula ngayong araw, Marso 9. Sa bagong schedule, papasok ang mga empleyado mula Lunes hanggang Huwebes, alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, habang ituturing namang non-working day ang araw ng Biyernes. Gayunman, mananatili ang regular na operasyon ng mga tanggapang nagbibigay ng mahalagang serbisyo tulad ng kalusugan, disaster response at seguridad upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo sa publiko. Kasama mo sa IFM News Tanggapan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.